so Good morning. gusto ko lang ma-interview ka saglit kasi you're one of the 30 days evaluation passer, tama? Tama. So, anong batch mo? Actually, ako yung pinaka-first batch ng evaluation. Kaya tanong ko lang, kamusta naman ba yung naging 30 days experience mo? Can you please share us something? Especially sa mga hindi pa part ng Madrid, Philippines. So, ano ba yung naging experience mo doon? Actually, naging experience ko, sobrang marami ako na-experience when nung pumasok ako dito sa Madrid. Kasi, una sa lahat, hindi ko alam na may 3 mock evaluation akong pagdadaanan. Kasi akala ko training lang, actual training na ganyan. Pero nagulat ako may 3 mock evaluation ako ng pagdadaanan. At yung pinakahuli, yung makakaharap ko yung may-ari ng Madrid, yung pinaka-head ng mga Madrid. So, kamusta naman ba, ano yung feeling nun na kita mo na sila in person? Mas lalo akong kinabahan kasi nakikita ko lang sila daan lang, sa lubong lang. Pero yung nakaharap ko sila na nakakakaba sobra. Alam mo yung head ko na nabablanko ako pero kahit alam ko yung sasabihin ko, nawawala. Pero at least, alam mo yun, nakapasa ako. So, paano mo na-overcome yung kaba mo habang nandun ka during your evaluation? Na-overcome ko yung kaba ko kasi inisip ko na lang na kaya ko to, na malalagpasan ko to, na kasi ginagawa ko yung best ko para makapasa ako dito sa evaluation na to. Kaya halos gabi-gabi, araw-araw, nag-aaral ako, inaaral ko yung mga nasa manual ko, pinapaulit-ulit ko sa utak ko yung mga sinasabi sa akin ng mga trainers ko, hanggang sa pagdating ng araw ng final ko, dun na lahat. Learning is a continuous process, sobra. Marami talaga akong natutunan dito sa Madrid. Nung una, wala akong alam sa gantong bagay, pero ngayon, tignan mo, marami na akong natututunan. Tsaka dati mahihiyain pa ako, ngayon hindi na ako mahihiyain, makapal na yung mukha ko. Kaya ko din makipagsabay sa kulit nila. Okay, so congratulations. Although late siya, so thank you very much for taking time. Thank you, Kiko. Okay, bye-bye.